Magandang umaga sa ating mga kapatiran. Ngayon tayo ay uh, magbabasa sa aklat ng Lukas Kabanata 23. At ito ay napakabigat na kabanata. Ngunit uh, ito ang kabanatang hindi natin lubos na uh, naintindihan. Akala natin, naintindihan natin. Ngunit naintindihan ba talaga natin? <coughs> na Naintindihan ba natin na na si Jesus ay naipako sa krus at ang ang pagtutubos ay naganap at ang paghari ah, ng Diyos ay naganap. Ito ang alam natin na teolohiya. Te Ngunit ngayong araw ay alamin natin kung ano ang nais talagang isabihin sa atin ng aklat ng Lukas. Ano nga ba ang ating, gaano na ba kalawak ang ating alam patungkol dito? ang kabanatang ito ay na, nagtala ng pagkamatay ni Yesus at ano ang naisiparating sa atin ng aklat ng Lukas. Ang kabanatang ito ay hindi ang huli. Meron pang uh, kabanata 24. Ano ang nais ipahiwatid sa atin ni Lucas? At ang paksa, ang pamagat sa magang ito, ang buong mundo ay nasa kadiliman. Ah, uh, ang ngunit ang uh, ngunit ang daan ng uh, puno ng buhay ay nabuksan. Ngunit ang ang buong mundo ay nasa kadiliman at ang yeah, ang ang buong sandaigdigan ay nasa kadiliman sa loob ng tatlong oras mula uh, ika dalawang uh, labing dalawa sa tanghali hanggang sa uh, labing isa ng gabi ngunit sa oras na yon ang daan ng puno ng buhay ay nabuksan ang kabanatang ito Kung ilalagay natin ang ating uh, kaisipan pagbulay-bulay. Uh, makalipas ang 2000 years ago, 30 33 AD. Ito ay ang ang uh, pista ng Pasko. So ito ay Webes ng gabi. Nagsimula ng alas 6 ng gabi hanggang sa Biyernes. Bago bago mag uh, alas 6 ng gabi ng Biyernes, ito ay ang pista ng Pasko. So mula alas 6 ng gabi ng Biyernes ay ang simula ng araw ng pamamahinga. So ito ito ay sa panahon ng 33 AD. So ang ang pista ng Pasko noong 33 AD sa araw na 'yon sa webes ng gabi, uh, alas 6 ng gabi hanggang sa alas ng gabi ng Biyernes, dalawang uh, labing dalawang oras sa sa period na 'yon, ito ay ang ang tugmang uh, oras ng uh, kabanata na dalawang po tatlo, ng Lukas. Nais kong iparating sa inyo na si Jesus ay namatay sa uh, araw ng Passover at ang banal na Espiritu ay uh, dumating sa araw ng Pentecostes. So, ang tatlong uh, uh, pista uh, ang ang pagdating ang kapag kamatay ni Jesus at ang pagdating ng ng banal na Espiritu ay nangyari sa panahon ng uh, dalawang uh, mayor na, na na pista kapistahan so uh, ako naniniwala na si Jesus ay pinang sa araw ng uh, pista ng mga tulda feast of tabernacle kung bibilangin mo mula sa feast ng tabernacle sa, pag, uh, sa Araw ng day ng Passover ito ay anim na, na na buwan at si Jesus ay namatay 33 years old and 6 months so kung bibilangin mo mula dito sa, sa kamat, pagkamatay ni Jesus uh, siya ay 33 years and 6 months kung babalikan mo ito ito ay ang uh, araw ng pista ng tabernakul ng Tabernakulo um feast of Tabernacles. so do, dito natin malalaman na si Jesus ay um, naipanganak sa feast ng Tabernacles sa Sukot. Ang Panginoon mismo ay uh, uh, ginawa uh, uh, inobserve niya itong mga kapistahan ito ayon sa kanyang itinakdang panahon at oras. So babalikan natin ang uh, ang kahapon uh, ang kabanata sa Luke 22 verse 53, sinabi ni Jesus, araw-araw akong nagturo sa templo at naroon din kayo ngunit hindi nyo ako dinakip. Verse 53 ng Luke chapter 22. Ngunit sinabi niya dito, subalit ngayon ang panahon na ninyo at ang kapangyarihan ng kadiliman. Ito ang panahon na naghahari ang kadiliman. Sinasabi ni Jesus dito, na kung, sinasabi ni Jesus na kung hindi ko pahintulutan ang kadiliman ay hindi magtatagumpay. Eh. Sinasabi ni Jesus dito, hindi nyo ako madadakip. Kay, dahil sa hindi ko pinahintulutan, ngunit ngayon, sa panahong ito, ay uh, willing akong ibigay ang aking uh, sarili. Ngunit kung hindi ko pinahintulutan walang sinumang uh, uh, makakakuha ng aking buhay kaya sinasabi niya dito kaya nga nagtagumpay ang uh, kapangyarihan ng kadiliman. Ito ay kung paano nila nahuli at nadakip si Jesus. At uh, siya inusig at dito sa sa uh, kabanata 23 dito tayo ngayon at ito ay oras pa rin ng kadiliman at naghahari pa rin ang ang kadiliman dito sa garden ng gets gethsemane so ito ay webes ng gabi so uh, sila ay uh, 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 naghanda nag-celebrate -nag ng uh, hop, ng uh, passover so si Jesus ay nagapunan kasama niya sa Thursday Thursday night. So ito ay communion. So gaya sa atin na uh, uh, ginagawa natin ang communion isa sa isang buwan. Ngunit paano natin uh, ino-observe ito? Habang ginagawa ko ito, lagi kong tinuturo sa ating mga co-worker at mga pastor na itong uh, uh, itong saro at ito ang itong um, tinapay ang mata mo ay nakatingin dito sa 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 saro at sa at sa tinapay tinuturo ko sila na wag niyo tingnan ang congregation so so ang saan nakatungin ang ating mata hindi hindi dahil sa atin and hindi ito on sa tao So ang mata natin ay dapat nakapako doon sa saro at sa sa tinapay at uh, yeah i-guide ang ating uh, mga kapatiran na tingnan ang ang uh, saro at ang tinapay dahil ito ang nag ang resemblance ng kanyang uh, katawan at ang dugo ang katawang uh, ibinigay at ang dugong uh, Uh, ibinuhos para sa atin at ang kanyang katawan ay nag kal, uh, yeah, namatay so ito ay uh, sim nag uh, si symbolize so ito ay isang simbol. pag tinitingnan mo ang ang saro at ang tinapay ito ay simbolo so uh, para sa ano ito para sa ano ito So ito ang ating pag-uusapan sa umagang ito para alam mo kung paano gawin at i-observe ang communion. So ikaw din sa sa para malaman natin kung paano ang uh, ang tamang pag-observe ng communion. Ang banal na, na hapunan ay isang bagay na dapat nating gagawin kahit na sa kapanahunan natin ngayon dahil ito ay napakaimportante dito sa kabanata uh, 23 ng Lucas pagkatapos ng uh, ng ng chapter 22 na ito ay nangyari sa noong webis ng gabi sa sa hardin ng Gethsemane, Ay ito ay ka, uh, karugtong ngayon sa ating binabasa sa umagang ito at ko ang uh, kabanatang ito sa tatlong paragraph. Ang unang paragraph, verse 1 to 25. Ang kordero ng pagpawalang sala. Ang anak ng Diyos ay naging kordero alay na walang sala. So tumayo ang buong sad irin, dinala si Jesus kay Pilato. Siya'y pinaratangan nila ng verse 1 and 2. Pinatangan nila ng ganito, napatunayan namin na sinusulan ng taong ito ang mga kabab ang ang mga kababayan upang maging magsik. Ang mga tao ay pinagbawalan niyang magbayad ng buwis sa emperador at nagpanggap na siya raw ang Kristo. Siyang hari at tinanong siya ni Pilato, ikaw nga ba ang hari? Marami silang paratang na ibinigay kay Jesus. So, ito ay naitalat lahat dito. At at si Jesus ay uh, sumagot, ikaw nga ang may sabi. So, ang mga pare ay tinatanong, Sesus, si ikaw ba ang, ang anak ng Diyos? Ikaw ba talaga ang ang totoong anak ng Diyos at si Jesus ay hindi sumagot sa kanila. Sinabi niya na oo, ako. So regarding sa kanyang totoong pagkatao, ang sa kanyang uh, uh, -rela relasyon sa Diyos na Ama. Ngunit dito wala siyang uh, tugon. Ng Uh, tinanong siya ng nang ni satanas na ikaw ba talaga ang anak ng Diyos so uh, sumagot si Yesus at napagtagumpayan ang demonyo ngunit no ang mga pari nung no, tinanong siya dito sinabi niya na siya ang anak ng Diyos at dito sa chapter 22 verse 7, sinabi niya. At dito si Pilato din ay nagtanong uh, sa kanya, ikaw nga ba ang, ang hari ng Hudyo? Sinabi ni Jesus, ikaw ang may sabi. Si Jesus ay hindi lamang hari ng Hudyo. Siya ay hari ng, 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 bawat tao. Siya ang anak ng Diyos. Siya ang uh, ulo ng lahat ng, ng bagay. Siya ay hari si Jesus ay hindi niya ikinat ikin, itinakwil ang kanyang pagkakilanlan. At hindi siya sumagot sa mga akusasyon kung ano ang kanyang ginawa, ang, ang mga, ayah, ang kanyang ministry. Ang, ang kanyang lamang sinasabi, kinikilala niya ang Diyos ay kanyang ama sa harap ng mga tao at sinasabi niya na siya ay anak ng Diyos maliban doon, wala na siyang sinasabi pang iba. So, siya ay walang kasalanan, walang bahid ng anumang kasalanan. Siya ang kordero na naialay. So, dahil sa kapos tayo sa oras, hindi na ako pupunta sa maraming detalye. So, verse 1 to 25, ang unang talata. Ang unang, ang unang paragraph. So, siya ay binigay kay Piloto at si piloto ay walang nakitang kasalanan sa kanya ngunit ang maraming tao ay nais siyang patayin. Ngunit ayaw siyang patayin ni ni Pilato kaya pinadala siya ni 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 Pilato kay Herodes. So wala siyang nakitang kasalanan. Hindi niya pwedeng ipapatay ngunit ang mga tao ay nais niya siyang patayin. At nais niyang uh, bigyan ng uh, paunlak ang mga tao. Kaya anong kanya ginawa? Pinadala niya kay, kay Herodes. Nang marinig ni Pilato na si Jesus ay taga Galilea, na sa mga panahon ng iyon, ang si Herodes ay naroon sa Galilea sa pagkakataong iyon. So sila ay magkagalit ni Pilato at ni Herodes, ngunit nung araw na yun, sila'y nagkabati at naging magkaibigan. At si Herodes ay tuwang-tuwa. Dahil narinig na niya, nabalitaan niya ang patungkol sa kay Jesus. At, at umaasa si Herodes na gagawa si Jesus ng ilang himala. At nais niya makita iyon. Marami siya'y tinanong kay Jesus, ngunit hindi ito sumagot kahit minsan. Verse 9 So, wala siyang ginawa, wala siyang sinabi. At walang magagawa si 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 Herodes sa kanya. Wala siyang nakitang kasalanan kay Jesus. Si Pilato, sinabi niya ng tatlong beses, wala akong nakitang kasalanan sa kanya. At kahit si Herodes, sinabi niya na wala siyang nakitang kasalanan kay Jesus. Kaya pinadala siya muli ni Herodes sa kay Pilato, pinabalik siya. At si Pilato nais niya talagang palayain si Jesus. At meron din dito isang taong si Bar Barabas at si at si Pilato din na sinabi niya ang patungkol kay uh, Barabas na bilanggo na nagnanais siya na piliin ng mga taos si Jesus kesa kay Barabas. At sa pangatlong beses sinabi sinabi ni Pilato <coughs> na wala akong wala akong makitang nga uh, uh, kasalanan upa upang siya ay, uh, ipapatay. Ngunit sumiga ang mga tao, ipako siya sa cross. Lalo, ngunit lalo nilang ibnagsigawa na si Jesus ay dapat ipako sa cross. Napakalakas ang kanilang sigaw. Sa verse 24, kaya't ipinasya ni Pilato na pagbigyan ang kanilang Kahilingan, pinalaya niya ang taong bilanggo dahil sa pagi-magsik at pagkapatay at ibinigay niya si Jesus sa kanila upang gawin ang kanilang kagustuhan. So dito yeah isenorender si Jesus sa uh, sa kanilang uh, uh, kanilang kagustuhan nag uh, upang gawin ang kanilang kagustuhan ng mga tao sinasabi na uh, ni piloto na kung gusto na siyang patayin sige gawin niyo ang ang inyong uh, ninais So siya ay ang Passover lamb at sa oras na yon, ito ay ang araw ng, ng Passover. At si Jesus ay isinuko sa kanilang kagustuhan. Ang buong Israel, ang, ang, ang napakaraming tao sa, sa oras na yon. So ang, ang napakaraming tao na yon ang siyang humingi na ipako si Jesus sa cross. dahil sa uh, uh, sila ay naudyukan ng mga punong pari at mga iskriba So, ang pangalawang uh, paragraph ay 26 to 49. At ang heading ng uh, paragraph na ito ay uh, ang pagkapako sa krus. Ang una ay ang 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 uh, korderong walang sala. Ngayon sa pangalawang paragraph ay uh, ang pagkapako niya sa cross. So 26 to 49. Ito ay ang uh, pagtatalakay ng uh, pinagdaanan ni Jesus papuntang cross. At sinasabi sabi sa atin ko ano ang nangyari sa cross? Dito makikita natin kung ano ang nasa kanyang isipan nung siya ay uh, uh, papuntang cross. Alam niya kung ano uh, kung ano ang uh, uh, ma-accomplish ng kanyang pagkapako sa cross. Ano ang mga iniisip ng tao sa kanya nung siya ay uh, papunta sa cross? So ito ay ang uh, saging at at mansanas, hindi lubos na intindihan ng tao. At sa kapanahunan natin ngayon, iniisip natin na naintindihan natin. Ako uh, um, umaasa na pagkatapos na maibahagi ito, maintindihan natin ang ibig sabihin sa so, verse 26 si Jesus ay dinala sa kawa ng mga kawal, nakasalubong nila sa daan si Simon na taga sir, at doon, galing sa bukid pinigil nila ito. At pinapasad ang cross dito habang pinapasunod kay Jesus. So si, si, si Jesus ay nahirapan pasanin ang cross. So ano i, ang sinasabi sa atin dito na kailangan nating uh, pasanin ang ating cross, kunin ang ating cross at daanan ang pamaraanan ni Jesus ang, ating paglalakbay, sa ating paglalakbay bilang anak ng Diyos, kailangan nating gawin ito. Anong, anong daan ito? Anong kapamaraan? Verse 27. So, sinundan si Jesus na, na makaraming makara tao, kabilang ang ilang mga babaeng nagiyakan at tumatangis dahil sa kanya. Sinabi ni Jesus sa kanila mga kababayan, ng Jerusalem, huwag nyo akong iyakan. So, si Jesus ay papunta sa cross. Siya ay nilakaran niya ang kapamaraan ng cross at siya ay nahirapan hanggang sa hindi niya nakayang pasanin. Kaya nga, uh, kumuha ang mga kawal ng, ng isang tao na magpasan ng, sa cross. Bakit hindi kaya ni Jesus? Dahil sa siya ay uh, Uh, masyadong nasugatan binagbobogbog ng gabi yun at ang cross ay napakabigat at ito ay pakyat pa ng borol, uh, burol kaya hindi niya kaya ng pasanin ito ito ang pagkatao ni Jesus uh, na ranasan niya ang anumang uh, sakit at paghirap at dito ay dito ay kanyang ang kanyang ng limitasyon ng kanyang katawan nakikita ng mga kawal na hindi niya nakayang pasanin ito kaya naghanap sila ng taong papasan so hindi uh, hindi uh, ginamit ni Jesus ang kanyang pagka o upang uh, pagtagumpayan ang kanyang, ang limitasyon bilang tao ang kanyang katawan at patuloy niyang ibinigay ang kanyang buong sarili at uh, at uh, nilakaran papuntang cross. So ang mga babaeng ito ay sumusunod sa kanya at nakikita ng mga babaeng ito ang matinding pagtitiis niya, ang kanyang ka ang, na siya papunta sa kamatayan kaya nga sila ay nagtangis at umiyak. Hindi nila alam na ang, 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 ang mga ang sakit at uh, ang ang mapagtitiis na na, na nararanasan ni Jesus ay para bigyan tayo ng buhay at palayain. So sila ay nagiyakan at nagtumangis. Nilingon sila ni Jesus at sinabi, Mga kababayan ng Jerusalem, huwag ninyo akong iyakan. Tangisan ninyo ang inyong sarili at ang inyong mga anak. Verse 28. Tandaan ninyo, marami ang mga araw na sasabihin nila mapalad ang mga baog. Sapagkat kung ganito ang ginawa sa kahoy na sariwa, ano kaya ang gagawin kapag ito'y tuyot na? Verse 31. Uh, uh, kahoy na sariwa at uh, tuyot na da, na kahoy. Ang uh, sariwang kahoy, ito ay si Jesus, patungkol kay Jesus sa atin ngayon sa kapanahunan natin na naharap tayo sa pag matinding paghihirap at pasakit na susubok ang ating pagkatao so hindi tayo uh, uh, so kung ginagawa nila ito sa kahoy na sariwa Ang ibig sabihin, ang kahoy na sariwa ay patungkol din sa mga tao ng Diyos sa bagong kaharian, ang paghahari ng Diyos. Ang mga tao sa kaharian ng Diyos sa pagharap sa mga ganitong pagtitiis. So ano kaya pa sa sa tuyo na kahoy ang ang kaharian ng Israel, ang lumang kaharian ng Israel. So sila ay harap pa sa matinding pasakit at matinding kahirapan. So wag nyo akong tangisan dahil ang Jerusalem ay mawawasak pagdating ng panahon at maharap sa napakalaking kalamidad. Ngayon sa atin din naharap tayo sa napakalaking kalamidad. Ang mga bagay na ito ay nangyayari sa atin. At ang mga anak ang tao mamamayan ng Diyos ay uh, pagdadaanan ng mga ito. Ngunit ang mga taong walang panginoon sa mundo, uh, sila ay makakadanas din ng ganito at mas mahirap sa kanila. Kung titingnan natin ang sitwasyon ng buong mundo, ang buong mundo ay nasa uh, uh, salot, sa matinding salot. Kailan ito matitigil? Meron tayong mga bagong variant na na nang uh, nanangyayari. Na, Uh, ang dalawang vaccination uh, sapat na ba 'yun ang ang ibang mga bansa katulad ng Thailand ay uh, nagpoprotesta dahil wala silang anumang bakuna at ang uh, uh, international uh, na relasyon ng mga bansa ay nayayanig ang ang bawat bansa ay nakaharap sa matinding paghihirap at sinabi ni Jesus, huwag niyo akong tangisan at iyakan, kayo umiyak para sa inyong mga sarili. Ang uh, sariwang kahoy ito ay ang mga tao ng Diyos. Ah, uh, yeah. Mas hindi kayo masyadong mahirapan ngunit sa mga tuyot na, na na kahoy sila ay mawawala ng biyaya. Kaya tangisan ninyo ang inyong mga sarili. Ito ang sinabi ni Jesus dito. Si Jesus ay papunta sa sa cross at inisip ng, na, na, ng mga tao na siya ay mamamatay at sila ay naaawa at ngunit sinabi ni Jesus, ako ang sariwang kahoy. Merong mga bagay akong dapat uh, uh, mapangyari at gagawin. Ngunit hindi niyo naintindihan ito. Uh, Tangisan ninyo yung mga sarili, wag kayong umiyak at ang ito ang daan papuntang cross at habang uh, patuloy natin yung binabasa kung paano siya uh, paano siya pinako sa krus nang dumating sila sa bundok na tinatawag na bungo ipinako nila si Jesus sa krus ipinako rin nila ang dalawang kriminal isa sa kanan isa sa kaliwa verse 33 so dalawang kriminal ang ipinako kasama niya si Jesus kasama nila tatlo sila mm. 34, sinabi, sinabi ni Jesus, Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Verse 34, sinabi ni Jesus. So, si Jesus ay pumunta sa lugar na tinatawag na kalbaryo, uh, bundok ng bungo. Siya ay pumunta sa cross at hinayaan na ang pako ay mapapako sa cross na yon ang kanyang kamay at ang kanyang paa. Hindi ba, hindi nyo alam kung gaano kasakit ang mga bagay na yon. Uh, minsan ako ay um, nagministeryo sa isa sa ating mga branch church. Nung pumunta ako doon, kailangan ko hub hubarin ang aking uh, sapatos at magminister. habang so, nagmi-minister uh, healing and deliverance. Pagkatapos akong mag-preach, ako ay nan uh, nanalangin para sa mga tao. Pinag-pray ko ang mga tao at uh, napunta ako sa isang babae nung hindi ko pa siya nai lay hands uh, uh, and then pop ang kanyang tuhod ay siya'y lumod at ang, uh, at ang kanyang tuhod ay tumama doon sa aking uh, uh, sa aking paa napakasakit <laughs> parang ako ay uh, ang sakit para akong mawawala ng malay ngunit patuloy pa rin akong nananalangin sa kanya napakasakit tumama ito sa sa daliri ng aking paa so napaka napakasakit. Pero dito kumpara doon sa uh, pako, uh, tumama sa kamay ni Jesus. Napakasakit. So ang ang pagkapako kay ang sakit ng pagkapako kay Jesus ay ay hindi ay mas masakit. Ang a, ang ang, sakit nararamdaman ko noon ay napakasakit na parang mawalan ako ng malay. Ako pinapawisan sa makatuwid ang aking at nadaliri sa paa ay ay, ay na <laughs> so napakatindi ang sakit no ngunit si ay um, uh, ay napagtagumpayan niya ito ang matinding sakit Seso sabang siya ay nakapako, ang pako ay bumaon sa kanyang kamay at paa. Bilang anak ng Diyos, sinabi niya, Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Ginagawa lamang nila, ang sinasabi sa kanila, hindi talaga nila naintindihan kung ano ang nangyayari. Ama, patawarin mo sila. napakasakit na parang mawawalan siya ng malay. Ngunit ito sinabi niya. Alam ni Jesus kung ano ang mga bagay na, da, na, na, dapat niyang gawin at mapangyari. Ang mga mga ang mga sundalo ay ay gumagawa lamang ng kanila ng kanilang tungkulin. Ngunit si Jesus alam niya kung ano ang kanyang gagawin. At ang kadiliman dito ay nagahari, si Satanas ay nagahari. At, at nais siyang patay ni Satanas at dito uh, isinorender niya ang kanyang buong sarili dahil siya ay nagtitiwala sa kanyang ama. Sa kanyang uh, puso, naroon lamang ang kanyang ama sa langit. Hindi niya nakita Nalagpasan niya itong napakatinding sakit. Nakita niya ang mga bagay na nais uh, gawin ng kanyang ama. At ibinigay niya ng buong buo ang kanyang sarili upang magawa ang tungkulin na ito. At doon sa cross... At dito sa cross, uh, ang isang kriminal, verse, verse sinam sinami ng isa, Jesus, alalahanin mo ako kapag naghari ka na. Sumagot si Jesus, sinasabi ko sa iyo, isasama kita ngayon sa paraiso. So sila ay nasa cross, ang dalawang kriminal nakasamanya niya. So siya ay, uh, um hinahabol niya na lang ang kanyang hininga. Siya ay, uh, uh mat nasa matinding sakit ang kanyang buong katawan. So maliban pa sa doon sa cross, uh, siya ay, uh, siya ay binugbog na masyado at masyado na siyang nasugatan. Ngayon ang kanyang sugat-sugat na katawan ay nakapako sa cross at ang dugo ay tumutulo sa buong katawan niya at siya ay napaka -uha at napakatinding sakit ang kanyang naramdaman. Hindi na halos siya makahinga at sa sitwasyon na iyan, sinabi ni Jesus sa kriminal na ito, sinabi ko sa iyo isasama kita ngayon sa paraiso. Si Jesus ay uh, pumunta sa daan ng, ng cross, makalipas ang ang anim na bago ang ikaanim na buwan nagsimula siya sa, sa Syria, Pilipay, ngayon pagkala nang anim na buwan, sinabi niya sa kriminal na ito na ngayon isasama kita sa aking paraiso. Alam ni Jesus ang mga bagay na, na gusto niyang gawin. Ninanais niya na ang bawat isa ay magiging kasama niya sa paraiso, kasama ang Diyos. At manumbalik doon sa Hardin ng Eden at ang talagang lugar na inilaan ng Panginoon sa tao. Sinabi niya sa bahay ng aking ama, napakaraming mga kwarto kung hindi ito. Totoo, hindi ko sasabihin. Sinabi niya na, na mainihanda akong lugar para sa inyo. At ako'y muling babalik upang dalhin kayo roon. Habang nababasa natin dito nakikita ba natin ang mga bagay na nais na gawin ni dais niyang dalhin tayo sa paraiso. Siya handa na. Siya nauna. At habang binabasa natin ito, siya na nasa cross. At uh, sa oras bago siya mamatay, so ito ay alas tres ng hapon. Verse 44 to 46. So ito ay napaka-importante na verses dito. Nang magtatanghaling -tanghal, tapat na hanggang sa ikatlo ng hapon. So 12 noon, tanghaling tapat hanggang sa ikatlo ng hapon, alas 3 ng hapon. Nagdilim sa buong lupain. So nagdilim ang buong lupain. nagdilim ang buong lupain. Ngunit ito ay tanghaling tapat hanggang sa ikatlo ng hapon. Ngunit ang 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 ang, ang, araw ay nagdilim. Nandun ang araw ngunit nagdilim ang araw nung nagdilim ang araw, nagkaroon ng dilim, kadiliman sa buong lupain. Ngunit ang tabing ng templo'y napunit sa gitna. Ang araw ay nagdilim at sa ikatlo ng hapon at sa uh, oras din yon na wala ng liwanag ang araw at ang tabing ng templo'y napunit sa gitna nung nung na, na, nung napunit ito sumigaw si Jesus ng malakas so si Jesus ay sumigaw habang ang tabing ng templo ay napunit sa gitna Ama, sumigaw si Jesus, Ama, sa kam mga kamay mo'y ipinagkatiwala ko ang aking espiritu. Ama, sa, sa mga kamay mo'y ipinagkatiwala ko ang aking espiritu. <coughs> so into your hands I commit my spirit. Your hands. Sa iyong mga kamay. Ipinagkatiwala ko ang aking espiritu. Sa Jesus ipinagkatiwala niya ang kanyang kamay sa kamay, ang kanyang espiritu sa kamay ng Panginoon sa kamay ng kanya at pagkasabi nito nalagot ang kanyang hininga verse 46 at sinabi niya ama sa iyong mga kamay ipinagkatiwala ko ang aking espiritu habang si pagkasabi niya nito nalagot ang kanyang hininga. Sa original na text, sinabi, all his breath left him. So, sa Tagalog dito, nalagot ang kanyang hininga. So, sinabi ni Jesus dito na sa iyong mga kamay ay pinagkatiwala ko ang aking espiritu. Pinagkatiwala niya ang kanyang espiritu. At ito'y umalis na kanya. Papunta sa kamay ng Diyos. Ano ang nakikita dati dito? Na ang ang kadiliman ay nasa buong lupa, kalupain. Kalup, sinabi ni Jesus, Ama, sa iyong mga kamay, ipinagkatiwala ko ang aking espiritu. Ang ikayong, sa iyong kamay, ang aking espiritu, ipinagkatiwala ko. So, sa oras din yon ang tabing ng templo ay napunit sa gitna. <coughs> At si Jesus, nalagot ang kanyang hininga. So, pinagkatiwala ni Jesus ang kanyang espiritu <coughs> sa kanyang ama at nalagot ang kanyang hininga at nata at ang tabing ng templo ay napunit sa gitna mga kapatid nais kong ipakita sa inyo ang larawang ito na ang daan ng puno ng buhay ay nabuksan papunta sa pinaka um, pinakabanal na na lugar sa templo. So, si Jesus pumunta sa salabing banal. Sa kanyang dugo. Kaya nga sinabi niya <coughs> sa kriminal, na ngayon din ay uh, magiging kasama kita sa aking paraiso. At sinabi niya sa kanyang panalangin, patawarin niyo sila. Dahil sa hindi nila alam ang kanilang ginagawa. So sa oras na ito binuksan niya ang, ang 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 daan ng puno ng buhay. Sa Genesis ang unang Adan ay pinalaya sa hardin ng Eden. Ngayon ang sa pangalawang Adan sa kanyang espiritu nabuksan, binuksan niya ang daan ng puno ng buhay. So pumunta siya sa Diyos upang dalhin ikaw at ako. Ito ang mga bagay na nais gawin ni Jesus. Kaya ito'y naitala dito sa aklat ng Lukas. So, uh, iwanan ko na lang ang ibasa para bukas. At dito tayo nagtatapos sa ating mensahe. Pagpalain ang bawat isa sa inyo.